Kinabibiliban ngayon ang ginawang kabutihang loob ng isang guro matapos itong magbalik ng pera na naiwan sa isang automated teller machine sa Bugalyon. Nitong Lunes ay kumalat ang video na inupload ni Police Chief Master Sergeant Melanie E. Arias ng Bugalyon Municipal Police Office, kung saan kasama nito sa video ang isang guro na si Mary Dayan Coquia Oris na nagpunta sa kanilang himpilan upang isurrender ang perang naiwan sa ATM. Agad namang nakarating sa may-ari ng pera ang naturang video, kaya agad itong nakuha sa tanggapan ng pulisya. Ang may-ari ng pera ay ang senior citizen na si Marilu Gulmatico na tuwang-tuwa dahil naibalik na sa kanya ang halagang 8,100 na padala ng kanyang anak. Ayon kay PCMS Arias, inakala umano ni Nanay Marilu na sira ang ATM, kaya hindi na niya nakuha ang pera na kanyang wini-withdraw. Ang mga ganitong kaganapan ay isa lamang patunay na ang katapatan ay buhay pa rin sa kultura ng ating mga kababayan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.